Hello guys, hello Leo, welcome dito sa aking channel, Kapilaran888 Welcome, welcome Leo Alamin natin kung anong messages, vibration, gabay energy Ito ay para sa timeless, money, career, financial reading 2024 to guys, so kahit anong oras ngayong 2024 Pwede tong uh, mag-resonate sa inyo Okay, employment change, Leo Buha tayo dito ng dalawa. Oops. Oh, marami pa siya. Okay lang. So, yon, Employment change. Wow. Okay, kunin natin ito lahat. Leo. Employment change. ah, uh, may career path na pwedeng magsimula ngayong Enero na posibleng magdala sa doon sa pinakamataas na direksyon, pinakamataas na posisyon. Okay? So sa ping pera. And uh, dito sinasabi na may positibong pagbabago na pwedeng maging suporta sa mga goals and dreams mo, priorities, passion and life purpose. So ibig sabihin niya, uh, may magsisimula lalo na sa career, so sa ping pera ngayong inero, onwards. Na pwedeng ito yung sagot, ito yung magiging, kumbaga, stepping stone, or pwedeng ito ay maging... Ito yung magdadala sa'yo ng positibong pagbabago sa pangarap mo, sa priorities, passion, and life purpose. So, magtiwala ka daw na itong pagbabagong ito ay makakatulong sa'yo para makaalis ka sa uh, dati mong problema pinansyal, and para makapasok ka sa pagbabago pinansyal. Okay? And, uh... Huwag kang matakot kasi supportado ka ng ating universe sa lahat ng mga uh, gagawin mo. Okay? Or plano mo sa buhay. Next is attracting na chasing. Ooh. So, dito sinasabi ng bara sa na huwag natin masyadong um, pilitin. Kung hindi para sa atin, huwag natin pipilitin. Okay? Instead, i-attract natin yung mga kailangan natin. Like, by sending love, gratitude, and welcoming energy. So, be thankful, be grateful para marami kang ma-attract na blessings. Okay. Next is, meron tayo ditong blackout distractions. So, dito sinasabi ng Baraha, doon to sa unang card na sinasabi na may mga dreams, hopes, passion, life purpose tayo na kailangan natin bigyan ng priorities. Okay? Bigyan natin ng prioridad yung kung ano yung importante sa atin ngayon. Like, iwasan mo yung distraction, yung drama, yung sobra-sobrang paggamit ng internet, ng electronics, o yung tao. ba diba? like, for example, gusto mo this year na 2024, gusto mong maging maayos yung takbo ng financial mo. And kailangan mong isipin, ano ba yung nakakapag-distract sa akin? Bakit nawawala ako sa sa aking uh, con, uh, tawag dito, concentration? Bakit yung concentration ko ay medyo nahahati? Siguro busy ka sa pakikipag-chat araw-araw, busy ka sa panunood ng mga ng mga kung ano sa internet, or busy ka sa pakikipag-usap sa kaibigan mo, sa video call, or, or kano pa So, dito sinasabi na kailangan mong iwasan yung distraction ngayong 2024. Okay, unlimited ideas. yon So, once na naiwasan mo na yung mga distraction sa buhay mo, okay, syempre marami ka ng oras para makapag-isip. Marami ka ng time para... Diba? I-entertain ko ano yung pumapasok sa isip mo kasi hindi ka na-distracted eh. Um dito si nasabi ng Beraha na kailangan mo daw na bigyan ng pansin ang iyong sarili ngayong 2024. So kailangan mo din na bigyan ng ano reward yung sarili mo. For example, uh, palagi kang kung ikaw ay isang empleyado O nagtatrabaho, or ikaw ay magulang, ikaw ay anak, palagi mong uh, binibigay yung lahat ng sweldo mo sa parents mo or sa magulang mo or sa, sa anak mo. Or kung sino man ito na binibigay mo lahat yung sweldo mo, sinasabi na kailangan mo daw na bigyan ng reward ang sarili mo. Okay, do the work. And mayroon kang two cards, sinasabi ng barahan na this 2024, it's time for action guys. So no more complaining. Kailangan natin na alisin yung pagiging Uh, biktima, okay? Kailangan natin i-affirm eh, yung positivity kasi marami tayong blessings na binigay ang Panginoon. Yung, yung, nung isinilang ka, may uh, inborn talents, strength na binigay sa yung universe. So, uh, dito sinasabi ng Baraha, gamitin mo yon. Be confident, be assertive, and kailangan lang positive sa buhay do the work so hindi lang puro prayer hindi lang puro salita kailangan din natin ng gawa ng actions and kailangan natin na uh, maging consistent nating trabahuhin yung priorities natin para mag-flourish okay thank you leo Ang dami mong messages leo Okay, usual of balance, 48, 8, 9, 10, 11, 12. It's a completion then So, sinasabi ng brassiere dito na this year, nangangailangan tayo ng balance. Balance sa buhay. Yun nga, umiwas ka sa distraction. Kailangan mong ma-realize kung ano yung importante sa'yo sa ngayon. Kailangan mong isipin na uh, hindi ko dapat sayangin yung oras ko, yung energy ko, yung pera ko or kung ano man to sa mga walang kwentang bagay Archangel Raphael uh, may mga bagong trabaho so sinasabi ng barahan na may iba sa inyo dyan na papasok sa bagong trabaho simula January or within the whole year ng 2024 meron din dito na uh, posibleng uh, makakatagpo ng karelasyon sa trabaho, sa loob ng trabaho mag-iingat kayo dahil uh, posibleng uh, may maingit sa inyo Or mag-iingat kayo dahil posibleng ikaw to na magkaroon ka ng insecurities dahil sa relationship mo. So, yun ang kailangan mong pag-ingatan. Nandito yung dalawang barahan ng balance. So, sinasabi ng baraha na kahit na ang focus mo ngayon is tungkol sa financial, make sure na hindi mo napapabayaan ang iyong relationship. And dito sa envy na to, may mga, uh, tawag dito, may posible, yun lang yung kailangan mong iwasan sa 2024 is yung ah uh, selos, insecurity sa karelasyon. Like for example, yung asawa mo, yung karelasyon mo, kumikita siya ng mas malaki sa Leo. ah uh, medyo makakaramdam ka ng insecurities, lalo na kung ikaw ay lalaki. Kasi, di ba, babae yung asawa mo or girlfriend, parang may isip mo na, ikaw yung lalaki, ikaw dapat yung kumikita ng malaki, pero siya ang kumikita ng malaki. Parang ganun. Okay? And yung iba din dito, Uh, makakaramdam kayo ng inggit siguro. Siguro ano, hindi naman yun masama kasi tao ka lang, di ba? Um, makakaramdam ka ng inggit sa mga tao sa paligid mo. Lalo na sa buhay pinansyal. Pero nandito si Archangel Raphael. Tutulungan kanya sa healing financial. Okay. Ten of Swords. Uh, sinasabi ng baraha sa'yo dito na mau overcome mo yung mga financial pain and heartaches na nangyari sa nakarang taon. Uh, maraming endings dito. So, if ever man may contract na hindi maganda, may mga paghihirap na nangyari sa inyo sa financial sa nakarang taon, uh, posibleng may positive ending sa ngayon. Matatapos na to. Okay? So, wag mong masyadong um, dibdibin kung ano yung nangyari sa nakaraan. Kasi ganun talaga eh, may mga pagkakataon na hindi natin kontrolado yung sitwasyon Okay, so dito guys, uh, sinasabi ng baraha sa'yo Dalawa yung baraha mo na nagsasabi na bakit relationship yung lumalabas Kasi may page of cups tayo dito May posibleng um, ginagawa ka sa ngayon may actions ka na ginagawa sa ngayon na pwedeng mag-result siya sa financial success. Hindi ngayon kundi sa susunod na mga araw buwan na taon. Okay? So ibig sabihin niya Etong seven of pentacles na to is yung hinihintay mo to, especially yung ibang liyon na na naghihintay ng pera. 'Di ba? Naghihintay kayo ng pera. Pwedeng naghihintay kayo ng pera dahil sa ano, retirement, 'di ba? Pension, 'yung iba. Yung iba naman is sa uh, trinab trinabaho mo na siya or pwedeng nag apply ka ng trabaho. And dito sinasabi ng Braha, huwag kang mag-alala kasi may may mga offers na darating sa iyo. Ngayong um, 2024 na to, parang sinasabi ng barahan na maraming mag-o-offer sa iyo ng possibilities, ng opportunities. So, wag mong masyadong dibdibin, maliitin yung sarili mo. Okay? Na 3 years ka nang walang trabaho, rejected ka palagi sa company na apply and wag Okay? Ten of Cups, Ten of Swords. Uh, nakikita natin dito na may posible na Uh, magyayaring maganda sa pamilya mo, okay? Kung hindi man sa'yo, pwedeng sa asaw mo, sa boyfriend, girlfriend, sa kapatid, sa magulang na uh, positive new, new beginning sa usaping pera. So, may perang darating sa kanila, it's either sa kanila or sa'yo, or basta sa pamilya na involved ka, okay? Thank you guys, and see you again. Bye!